Jeep, teh. Awak dari pagkahuman. Ay, pagdugay. Ganyan na kayo.
Go.
isa para nito sa mga ordinary people. Kasi po, ano na, that's right. Magluwag siya ka before ka musik. Sweet kayo. Kaya ilang slow, so hard, that is this wala slow ang sumali. Wala siyang mga natural slow. That is what we call this song. Dami naman. Wala tubig. Ano yung tiwai? Tiwai guys, ano yung tiwai? Batalay mo. Sumsum ka lang. Wala si water. Tiwai guys, tayo sa batalay. Wala ka pa rin tanin. After sa mga bumo for the local officials, the best is out. So, katong mga ordinary people pa rin sa tuwa, so pwede ka sa usang kagasi. Basta kanina usang kagasi.